si Lodi Nazh at ako naman po si Lodi Jayne na nag-iiwan sa inyo ng isang tunog. Ingredients: potato, egg, breadcrumbs at cheese. Iboboil po natin ng patatas hanggang sa lumambot ito. Mga 3 to 5 minutes po ang kailangan. Antayin lumamig ang patatas o di kayo lagyan ng tubig para mas mabilis ang paglamig. Kung nahihirapan kayong balatan, pwede kayong gumamit ng tinidor para mas madali. Pagkatapos, ay kailangan nang i-mash ang potatoes. Gumamit ng mas malaking bowl upang ma-mash ng mabuti ang mga potatoes. Ready nang i-slice ang ating cheese. Slice the cheese into cubes. Charan! Isunod naman ang egg. Batilin ang itlog at lagyan ng pampalasa, gaya ng asin o magic sarap. Pagkatapos ay batilin ulit ito. Ihanda na din ang breadcrumbs. Bilugin at i-flat ang mashed potatoes para malagyan sa gitna ng cheese. Pagkatapos malagyan ng cheese sa gitna, ilalagay natin ang potatoes sa egg. Then, sa breadcrumbs. Gawin ang proseso sa lahat ng mashed potatoes na meron ng cheese sa gitna. Ready na siya for frying. Siguraduhin kumukulo ang mantika bago mo ilagay ang mashed potatoes para hindi ito masira. Huwag ding patagalin ang mga patatas sa mantika upang hindi ito masira. Ayan! Tapos na.
Ito na ang ating finished product.